Okay, hello mga momshies. Ayan, magandang araw. Isang napakatirik na tirik at mainit na panahon dito sa Cebu ang aming nararamdaman. At dahil nga mainit, meron akong nakita na kakaibang tindahan dito, no. Itong tindahan na to ay papasok mula sa Paradise Island. So merong mga tinda rito na mga yan. Chichirya, tubig, mga tipikal na pagkain pero hindi tipikal ang nagtitinda, nakakaloka ang tindera. Narito siya, kilalanin natin. Pak! Bakit? Anong meron? Interview na muna natin siya bago ang lahat. Hi, anong pangalan mo? Tubig Princess. Ha? Tubig Princess. Tubig Princess. Ang taray. Nagmahal na saktan, iniwan ng drum, nagtinda na lang ng tubig. Aray! Meron namang sawi sa pag-ibig. Aray! Sakit ng girl! Hindi, pero bago ang lahat, ako, alam nyo po, sikat na sikat ito si Tubig Princess dahil sa kanyang kakaibang klase ng pagtitinda. Tingnan nyo naman, napakahaba ng trahe di boda niya. Diba mga momshies? Nakakaloka. Ikaw rin ay na-feature din sa KMJS. Okay, dahil nga sa paghahanap ng iyong groom. Okay, ang tanong ng bayan, ikaw ba ay nakakita na ng groom? Wala pa rin. 2014 pa ako nagtitinda. Matagal ka na nagtitinda. Okay, ano ba mga katangian ng isang groom ang gusto mo? Sige, anong katangian ng isang groom o ng isang lalaki? Malay mo naman. May kilala ako, pwede ko ibugaw sa iyo. Ibugaw, grabe. So ano mga katangian ng isang lalaki ang gusto mo? Mabait. Mabait. Ayan. Ano pa? Ano pa? Nahiya ka? Mabait. Ano pa? Dali. Bigyan mo ko ng tatlong katangian lang. Mabait. Ano pa? Gusto mo ba mabait pero ganyan di ba namit? Bayot di ba? Huwag naman. So matagal ka na nagtitinda rito. Ay, ano yan? Family business nyo o pinagbebenta ka lang? Pinagbantay ka lang? Akin lang. Sa'yo? Para makano sa pamilya. Makatulong. Ilan ba kayo magkakapatid? Siya, pero wala na akong mama. Wala na si mama mo. Pang ilan ka? Ika-6. Pang-anim. Okay, syempre hindi naman tayo aalis dito ng ganyan-ganyan lang at basta-basta lang. Papakyawin ko yung gown mo. Charot lang. Hindi, sige, kukunin na natin yung mga chichirya mo. Ay, yan na ba yung mga tinda mo? Okay, sige, kukunin. Alika, dali. Bentahan mo kami. Kailang, ano mo yung outfit niya? Sino hindi maluloka? Yan lang ba yung gown mo? Oo yan ma, pero wala na kasi ako. Ay, wala na. Wala na. Yan lang ba yung gown na meron ka? Iba-iba. Yung wala pang pandemic, iba-iba yung gown ko. Lunes to Bernice. Iba-iba? Iba-iba. Saan mo Tapos, nakukuha? Sabado, Domingo, wedding gown din siya kasi kung hindi ako magsuot ng wedding, hindi ako Mapapansin. wala akong benta. Ang taray ng marketing strategy. What can you say? Tama naman. Pero first time ko nagsuot ng try de Buddha, pero ang dami yung magbuli sa akin. Bakit? Kasi lalaki daw ko na ako, ba't nagsuot po ako ng pangkasal? Eto, ang lagi mong tandaan ha. Huwag mo silang pansinin. Hanggat masaya ka at may napapasaya ka, okay lang yan. Hindi lahat ng tao pwedeng tumanggap sa atin. Importante ikaw masaya ka. At malinis ang intention. Marami po ako nagpasaya ng mga tourists, pumunta dito. Correct. Dami yung mapapicture sa akin. Isa kami doon. At isa ako doon ha. Kanina nakita kita, grabe, tumaas yung blood pressure ko. Sabi ko, hindi ko kinaya yung style mo. Kaya binalikan ka talaga namin. Okay. Okay, so papakiwin natin ang lahat ng tinda ni Princess Tubig. Hindi, ano ba yung talagang ginagamit mong name maliban kay Princess Tubig? Totoo yung pangalan ko, Roberto. Ay, grabe si Roberto! Alvin pala pare. Okay, so magkano tong mga malalaki mong chichirya? 40. 40 isa. Ilan? 6, 7, 8. Magkano tong maliliit? 10. 10, 3, 6. 6 tsaka 8. Magkano 8 sa 40? Ilang tubig? Ay, 40. 40. May 40 lang po. Kuha rin tayo ng tubig nyo na. Ito, tubig meron. Ang dami mo ng customer. Picture daw muna sila sa'yo.
40 isa. 40 to da. Ay, sige, 40 sige. sa malaki. Okay, picture mo na kayo. Magpa-picture ka muna. Ayusin mo yung trade boda mo. Yan. Kailangan may mga effect na bumabags. Mamaya magpa-picture tayo sa gitna ng dahil hindi pa kumakain yung bisita mo. Kanina pa sila sa reception. Oh, dalawa daw sila dahil. Dalawa, ito bayad. Ano ako rin makikinabang niya? Pumasok ka dito. Ano nagkapalit tayo ng pwesto? Kasi ilan niya ate? Picture sa KMJ. Ay, dali yung tubig na yung dala ko ah. Sige. Yan na, ayan na yan, ban. Okay na. Okay, so napakyaw na natin ang mga paninda ni Roberto. Yay! Kasama natin ang ating mga abay, secondary sponsors. So, Huwag niyo kalimutan, like sa akong Facebook page, Tubig Princess, ug sa akong YouTube channel. Ay, meron ka din! Oh, sige, itatag kita ha. Follow me. Sa akong, sa TikTok, Myla Karen ni Garcia. Please follow. Oh, sige, ilalagay natin. Ako rin i-follow mo ako sa aking YouTube channel, Ma'am Shi G, Altea Baba Boom. Mga grupo kami ng social climber. Nila Brenda. Ayan. Pamilya. Pamilya. Ayan. Hindi, dahil dyan. Mga Shi G, yes. O, sige, later, kasama natin yung mga abay natin. Papakiwin natin itong mga tinda mo, plus itong mga soft drinks mo. So, para wala ka ng... yung mga bridesmaid kasi kakain na yung mga abay mo. So, magkano lahat to? Na-total mo ba? 380. So, yung 8 kasi itong tig for 40 mo. Ikaw umiyak, natatay. Huwag ka mag-alala. Makakaahon din tayo sa maghihirap. Uy, happy lang, love lang. Huwag na mag-iyak ha, huwag na mag-iyak. Dapat masaya lang tayo. Tapos dapat masanay ka rin maligo bago maghanap. Medyo iba na yung amoy ng ha? Oh, hindi. Ikaw na bahala kung ano, pero alam ko may sobra sa'yo na yan lahat. And, so, since sa'yo na yan, ito akin na itong dito pala yung kahan niya. Ayan, ha? Galingan mo! At saka, wag kang panghinaan ng loob. Kung maraming nambubuli, given na yan. Yes. Mga nambubuli ang mga basher, yun ang magpapatatag sa atin. Tandaan mo yan, ha? O, dahil dyan, itinda mo to ulit. Tinda mo na ulit yan, ha? Pero itong soft drink sa amin kasi nakakauho sa biyahe talaga. Malamig. Okay. Again, subscribe. Anong account mo? Mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko, Tubig Princess, ug sa akong Facebook page, Tubig Princess, ug sa akong TikTok, Myla Karen ni Garcia. Please follow. Ayan, kasama ng ating mga abay! Tama yung outfit mo. Yung flower girl mo, laki-laki na. Ayan. Oy, pag-group picture kami, kuya. Yung ring bearer natin. Sama na kayo. Doon tayo sa labas. Tapos hawak mo niya. Ay, hindi dapat may tubig kang hawak. Oo nga, dapat, kasi tubig princess kayo, dapat water ang bitbit mo. Punta ko na dito. Bus na yung atay. Tubig. Against the light ba? Sige. Ayan. Dapat hawak mo itong tubig na isa. Tubig ganda. Yan. Kasi nga tubig princess. Kay kuya, kay kuya. Ito yung mga abay. Oh, yung mga abay, back up. Oh, Sumama ka na. Sama mo dun sa father of the groom. Yeah. sige. Usog, Ready? usog. Okay, game. Kasi yung mga binili niyo, pakita niyo ba? Yan. Binili tayo. Okay, ready? 1, 2. Sige, share one mo na lang, ha? Isa pa. 1, 2. Happy! Say hi! Ako kuya, sama. Yawa! Okay. Ready? 1. Isa pa. Tama, may... It's DJ.